Hello, what's up mga lods? Nandito na naman ako. So, for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gumamit ng fully manual motorcycle. So, ang gagamitin nating motor is Rouser NS125. So, yan yung motor ko. Ang pangalan niya ay si Blitz. So, yan, ang kulay niya ay matte black. Yan. So, itong motor na to ay dekalawit ang cambio. So pag ganyan dekalawit kagad ang cambio, asahan nyo, ano kagad yan, fully manual motorcycle kagad yan, manual transmission. So bago tayo mag-umpisa, sa motorcycle meron tatlong transmission, no? So merong automatic, semi-automatic or semi-manual, tapos yung fully manual or yung tinatawag natin declutch na motor. So ano bang pinagkaiba nun mga lods? Sa automatic, syempre automatic siyang nag-adjust ng gearing niya, no, ng gear. Then pagdating naman sa mga lodi, sa semi-automatic or do sa semi-manual, ang pinagkaiba kasi doon, yung semi-automatic, sabihin na natin semi-manual, wala siyang clutch. So, pero meron siyang cambio. So, sa semi-automatic kasi, hindi na natin paabahin na. Magpo-focus tayo kasi kay fully manual motorcycle. Kay semi-automatic kasi mga lods, so meron siyang cambio. Kahit hindi nyo na i-clutch, no? Meron naman siya rito, meron siya dito yung sa semi-automatic. So, ipapakita ko sa inyo sa picture. Yan. So, meron siyang ganon. So, yung gearing niya, yung gearing pattern niya is rotational. So sabihin natin meron siyang 4 gears, no? 1, 2, 3, 4. So kunwari nasa 4 ka na, pwede mo kaagad siya ilipat ng 1. So parang rotational siya, no? So 1, 2, 3, 4, neutral, tas 1, ganun. Parang nagro-rotational ka lang. Pwede rin pa ganun. So meron siya rito. So pabalik na cambio, tas ganun. Ito kasing fully manual motorcycle, so dekalawit siya, no? So okay. So dito naman tayo sa manual, so fully manual motorcycle. So ang cambio niya ganito. So ayan mga lods, ang fully manual na motorcycle means minsan ganito talaga ang itsura ng cambio niya, no? Dekalawit. So bibihira tayo makakita nung may tapakan dito. Pero meron yon mga lods, may mga tapakan sa dito sa niya, pambalik ng cambio, no? Minsan pa ganun yun, ganyan. Tapos meron dito tapakan din minsan sa ibang motor. So dito mga lodi, sa motor ko meron akong 5 gears. So ang pattern na sa akin is 1 down, kalahati neutral, tapos all up na 2, 3, 4, 5. Bali 1 down, 4 up, yun ang tawag doon. Yan ang pattern ng akin. So meron din mga 6 gear, yan, umaabot ng mga 6 gear yung mga ganyan. So ayan, pisa na natin, no? So mga lodi, ang una nyong dapat na aralin dito sa fully manual motorcycle mga lods is itong clutch. So itong si clutch kasi, so nandito yung buhay ng motor nyo mga lods. So kapag napabayaan nyo yung clutch nyo, so mawawala ng buhay yung motor nyo. So nandyan ang buhay ng motor nyo na manual mga lods. So basic lang muna ang ituturo ko sa inyo rito kasi yung iba rito mga lods, so self-learning nyo na to mga lods eh. So kailangan din kasi na magamay nyo yung motor mga lods. Sa mga motor mga lodi, iba-iba ng ng timpla yung yan. Kaya yung iba ina-adjust nila yung clutch. So kailangan magamay nyo muna yung motor nyo. Dapat magkasundo muna kayo. Yan, diba? Yun yung self-learning mga lods. At ayan mga lods, lumipat tayo ng pwesto kasi mainit na dun sa pwesto natin. So yun, unahin natin yung clutch. Ayan, sakay tayo. Yeah. So dito sa manual na motor mga lodi, ang gagawin nyo, ayan na, hindi ko pa binubuksan na. So pipitin nyo muna yung clutch. So magka clutch on tayo.
Tapos, doon na kayo tatapak ng cambio nyo. So, first gear, kunwari, di ba, tinapakan ko na. Pihit mo na ng clutch, sabay, tapak. Tapos, unti-unti nyo, i-release. Ayan. Release nyo yan. Ngayon, so, ganun lang yung pattern nyo mga lods ha, kada magpapalit kayo. So, ngayon dito kay clutch, so, explain ko muna to. Si clutch, may tinatawag yan na clutch na pihit, tapos meron niyang friction zone. So, yung friction zone na yun, lods, so, dun na kakapit yung mga gearing niya dun sa loob, no? Kunwari, nasa first gear kayo, so, yung unang gear nyo dun, pag pinihit nyo to, pag pinwesto nyo yung gear nyo sa first gear, pag unti-unti nyong nire-release yan, pupunta na yan sa friction zone nya. Yun na yung, doon na yung aandar na yung motor nyo yan. Na kapag pag naramdaman nyo na umaandar na yung motor nyo, doon na kayo magbibigay ng gas mga lods. So medyo magulo ba ako? So i-demo natin yan. So ulitin ko lang ha. Clutch. Pihit ng clutch. Tapak ng gear or preso nyo sa gear, primera, tapos unti-unting release. Yan, hanggang sa umandar yung mandar na yung motor nyo. So ang una nyong gagawin dyan mga lods, dito sa manual, so una nyo munang practicein yung pagbibigay ng gasolina na konti lang. Bigyan natin dito sa ayan, speedometer nya, kailangan mailagay nyo lang muna ng dos. So, practicing nyo muna na naka-dos kayo. Yun dito, timpla ng kamay nyo. Kasi mahirap yan mga lodi pag naka-manual kayo. Tapos, malakas kayo magbira ng gasolina. So, ganun kagad. So, mahirap yun. So, game. Gawin natin para makita nyo mga lodi. Okay, game mga lodi. So, ayan. Papakita ko sa inyo yung friction zone. Okay? So, paandarin muna natin yung motor. So, make sure lang mga lods na pag magpapaandar kayo ng motor nyo, dapat nakaset muna siya sa neutral. Okay? Kasi kung nakaset sa primera yan, pagkabukas nyo, gaganyan yan, no? Tapos patay. Lagi dapat na, bago kayo magbukas na o magpagana ng engine nyo, dapat nakaset muna yan sa neutral. Tapos kapag papatay nyo na, so ibalik nyo sa neutral. Okay? So, yun, may nakalimutan ako sabihin. Kailangan mga lodi, kapag nagmomotor kayo, hindi kayo palaging nakapiga sa clutch. Yan. Kunwari mga lods, no, maandar kayo, nasa traffic kayo, traffic lights, so nag-red light. Huwag nyong hahayaang nakaganyan lang yan. Okay? Lagi nyong ibabalik sa neutral kapag nakahinto kayo mga lodi. So, iwasan nyo yung palagi kayo nakapiga ng clutch kasi mapupudpud agad yung clutch lining nyo mga lodi. Okay? Tapos mga lods, no, tip na rin, kung kayo'y nasa pababa, so huwag kayong pipiga ng 100% na clutch. Pwede yung alalay lang, half clutch na nakados kayo or primera. Pero kung kayo yung nasa matarik kayo, tapos pababa, di ba? So huwag kayong pipiga ng 100% na clutch. Mamamatay yung makina nyo nun mga lodi. Okay? So game, dito muna tayo sa friction zone para malaman nyo, na-under to. So, nakikita nyo yung kamay ko dito, nandito yung gas, di ba? So, yung sabi ko kanina, una nyo yung practicein, yung timpla ng kamay nyo sa gasolina o sa throttle. So, tingnan nyo yung kailangan marunong kayo, ngayon, maramdaman nyo muna sa motor nyo. Yun nga yung sinasabi ko kanina, di ba? Yung gagabayin nyo muna yung motor nyo. Kilalanin nyo muna yung motor. Ayan. Ayan, So, kahit na expert ka na sa manual na motor, kailangan kilalanin mo pa rin yung ginagamit mong motorcycle, mga lods. Ayan, tingnan nyo, ayan. Ngayon, sa akin, alam ko na, yung tamang bigay ng konting gas, ayan, dapat masanay kayo magtimpla sa kamay nyo kung paano magbigay ng konting gas. Ngayon, kung sanay na kayo dyan, ayan. Hayaan nyo yung gasolina, alam ko mahal yung gasolina ngayon, pero kailangan yung practicing yun. So, ayan. So, dito na tayo sa friction doon. Ano ba yung sabi ko? Piga ng clutch, lipat ng gear, konting release. Okay, piga ng clutch. Tingnan nyo yung kamay ko, di ako gagamit ng throttle Ito lang ako hawak. Piga ng clutch. Piga ng clutch, tapak ng gear, release. So, ayan na yung friction zone ko. Umaandar na yung motor. Yan
Hindi ako nagtutulak ng paa. Tingnan nyo yung paa ko. Ayan, oh. Ayan yung paa ko, Ayan, yan ang friction zone. So, ibig sabihin, kumapit na siya sa gearing niya. Ayan, nakita nyo? Ayan, So, ganun lang din kapag, kapag traffic, di ba? Ayan, ganyan ko. Magagawa nyo nga to pag traffic, yung tinatawag na half clutch. Okay? Tapos kapag hihinto kayo, syempre, balik nyo sa neutral. Ayan. Ayan. Kapayin nyo. Kasi minsan, sa ibang fully manual na motorcycle, nasa pagitan na yan ng 1 tsaka second gear. So, kalahati lang yung tapak doon pag pabalik kayo ng neutral. So, nakita nyo na yung friction zone. So, ganun ang gagawin kapag magtutuloy-tuloy kayo ng biyahe. So, kapag naramdaman nyo nang gumagalaw na yung motor nyo, doon na papasok yung konting bigay ng gas na pinractice nyo, mga lods. So, ganun yun. Okay? So, ikot na ako ng konti para pakita ko ulit sa inyo. Okay, ito, magandang pwesto. Okay, mga friction zone ulit tayo. So, ulitin nyo lang. Tiga ng, dito ko hawak, di ako bibigay ng gas, Tiga ng clutch. Tapak ng cambio. Primera muna tayo, Hindi tayo magsisigunda. Papakita ko lang sa inyo yung friction zone. Naaandar yung motor nyo, gamit lang yung clutch. Okay? So, piga ng clutch. Primera. Release ng konti. Kapay ng friction zone. Ayan na, pag umaandar, huwag nyo muna bibitawan. Ayan, naka-hold lang ako, Ayan, O, yun. O. Hop. So, ayan. So, tayo rito. Ayan. Ayan, O. Nakita nyo, mga lodi? Ayan pa ako, Hindi ako maandar, Ayan. So, ayan. Hindi ako gumagamit ng gasolina ko, mga lods. So, ayan, mga lods. Hindi ako gumagamit ng gasolina ko, So, ayan yung sa friction zone ng clutch, mga lods. At kapag piniga ko pa yung ko niyan, kapag piniga ko yung clutch ko, mga lodi, ayan. So, wala na siya sa friction zone niya. Ayan, So, ayan. Pigilan na yung pag niya, andar niya. Ayan. Pag re-release ko ulit ng konti, ayan, maandar na ulit. Up. Brake. So, balik natin yung neutral. So, ganun lang, mga lods, di ba? So, yun yung basic ng, di ba? So, ng manual motorcycle, mga lodi. Kapag gagawin nyo yun, make sure lang na nandun kayo sa lugar na wala kayong matatamaan, mga lodi, kapag magpa-practice kayo. Dun muna kayo sa walang matatamaan. Ngayon, try nating umikot ng mga lods. Ikot lang tayo. Okay, game, mga lods. So, ipapakita ko sa inyo yung hanggang third gear. At kung anong gagawin nyo sa may mga humps. Tingnan natin, may mga humps dito. Okay, game. Punta na tayo ng primera. So, ano ulit? Pihit ng clutch, tapak ng gear, bigay ng konting gas, tapos release. Ganun, Pwede ring release muna, sabay gasolina. Pihit ng clutch, tapak ng gear, sabay bigay ng konting gas, sabay release. Ayan. Ayan na. Tapos bigay, bitaw ng clutch. Ayan, Diba? Tapos ganoon lang din gagawin nyo. Second gear. Ayan. Hanggang sa masanay yung kamay nyo, pati yung paa nyo, sa transition, mga lods. So, ayun lagi ang mauuna. Pihit muna ng clutch, mga lods, Minsan kasi nagkakamali tayo niyan, hindi pa natin napipihit yung clutch, tinatapakan na natin yung cambio. So, anong nangyayari doon? Lumuluwag yung cambio nyo. So, yun yung mga error. So, patagal ng patagal, hanggang sa nakakarami kayo ng error, lumuluwag din yung cambio nyo. Ayun, mga lodi. Ayun, naka second gear lang ako, Huwag muna tayo magtitres. So, doon tayo sa may humps, mga lods. So, dito sa may humps, ayan, alalay lang. Brake. Lipat ng primera. Ayan. Okay, nag-dos na ako ulit. Sorry, mga lods, medyo mabilis kasi may kasunod ako doon kanina. Ayan, may humps yan, maliit nga lang. So, nasa dos ako, diba? Kung nasa tres kayo, lipat na kayo ng dos. Ayan. Up, engine brake. Brake lang. Lipat, primera, tapos unti-unting release. Ayan. Pag, alalay kayo dun sa gasolina nyo, sa throttle. Lagi kayong mag-aalalay sa gasolina
aalalay din kayo sa clutch. Kasi kapag paahon kayo, syempre kinakapos ng lakas yung sa friction zone. Kapag hindi na kasi kaya yun, dun na kayo mag-aalalay ng gasolina nyo mga lodi, di ba? So syempre, titimplahin nyo yung bilis nyo dun sa humps. Ayan, tres na ako. Ayun o, diba? So, pag into natin, papakita ko sa inyo yung mga kailangan gawin, no? So, ayun. Kung pupunta tayo ng second gear, third gear, fourth gear, dito muna tayo sa humps. Ayan, o. Bababa ako ng dos. Yan, o. Tapos, uno. So, pwede yun, sabay, kunwari, nasa third gear kayo, pwede nyong bumaba agad ng uno. Kumbaga, magtatapak ka agad ng dalawa, babawas ka ng dalawa. Matapak ka, diba, nasa 3 ka, tapos 2-1. Yan, pwede yun. Basta, alalay lang sa clutch. So, pag ganito namang pangat, yan, kunwari, dito tayo, hihinto tayo dito, mga lodi. So, ito, pangat to, ahon to. Yan, naka-neutral tayo. Sabihin natin traffic, paahon yung traffic sa inyo. So, ang gagawin nyo, diba naka-brake kayong ganyan kasi nakaalalay kayo kasi baka umurong kayo diba? Ang gagawin nyo, naka-brake ka pa rin, tapa ka na, ay pihit ka ng clutch mo, sabay primera, tapos, habang nagre-release ka ng clutch mo, bigay ka na kagad ng gas, ayun o, yan. Habang nagre-release ka ng clutch mo, magre-release ka pa lang, sinasabay mo na yung pagbigay ng gasolina mo. Kasi, hindi kinakaya ng friction zone yun kasi paahon ka. Tapos mabigat, syempre. Hindi kinakaya, syempre, aalalayan ng gasolina mo o ng throttle. Yun ang ano doon, pag ahon kayo. So, kung hindi kayo marunong hindi pa kayo masyadong gamay sa manual, mga lodi, so better na mag-practicein nyo yung mga ahon, mga lods. Ayan. So, pag ganito naman mga lods, ayan o. Pag pababa naman, hindi natin magtitres ako. Ayan. Nakatres na ako dyan. So, gawin nyo lang. So, gawin nyo lang to. Engine brake lang kayo. Ayan o. Hayaan nyo lang. So, huwag kayo magbigay ng gasolina. Pati ngayon, hindi ako nag-ano. Ayan ang engine brake. So, hayaan nyo na yung engine nyo. Tapos, bigay lang kayo ng konti pag kailangan. Ayan o. Pag kailangan. Ayan, bigay lang ulit ng konti pag kailangan. Ayan. Tapos, pag ganyan pababa, yung sinabi ko kanina, huwag kayong pipihit ng 100% na clutch. Pwede yung half clutch, pero yung 100% wag, mamamatay yung makina nyo. Yan. Okay? Ano pa ba? So, ulitin ko, pag nasa humps kayo, so, ayan, alalay sa clutch. Pwede nga ako mag-dos alalay lang, tapos, bigay ng gasolina, ayun. Parang lalaruin nyo lang yung clutch nyo, tsaka yung gasolina, yung throttle. Ayun diba? Ngayon mga lods, ito. Kapag kayo ay maglilin o nasa curve, pwede naman kayo mag-engine brake. Ang wag na wag yung gagawin mga lods kapag nasa curve kayo, tapos mabilis kayo. Huwag kayong magda-downshift. Ayan. Pag nakalin kayo o yung ibang salita na banking kung tawagin, mga nagbabanking. Kapag naka-banking kayo, nakalin kayo, so wag kayong magbababa ng So wag kayo, mag-ingat kayo sa pag-downshift. Kung maaari nga, wag kayong mag-downshift Ayan. Pwede naman, kaso nga lang, iwasan nyo lang wag nyo yung practice na nagda-downshift kayo habang nakalin kayo. Yung lean, naka-banking alam nyo na yung itsura ng banking, di ba? Ayan. Iwasan nyo yun mga lods, disgrasya, abutin nyo. No, talagang sesemplang kayo mga lodi. Ayan. O, di ba, napakadali lang, di ba? O. Ayan, balik na tayo doon. At meron pa pala akong hindi nasabi mga lodi. O, ito. So, kapag maglilipat kayo ng gear, kailangan itong throttle. Patay muna natin para kailangan itong throttle mga lods. Binabalik nyo. Kunwari nakabihit kayong ganyan, di ba? Nakabirit kayo sa throttle nyo, ganyan tingnan nyo. Tapos maglilipat kayo. Kailangan, pagka-clutch nyo, clutch, di ba mabilis yan, tingnan nyo Pipihit ako ng clutch,
magda-downshift ako, or sabihin natin downshift muna, kailangan itong throttle nyo, ibabalik nyo mga lods. Ganun, no? Ayan, no? Tapos, bigay. So, yung pagbigay nyo dito sa throttle nyo, mga lods, kunwari nasa third gear kayo na may bilis kayo na 40. Ayan. Kailangan, pagka mag-up kayo ng shift nyo, diba nakaganyan kayo? So, may bilis na kayo, 40. So, pagka-pihit nyo ng clutch, o pagka-change gear nyo, ay, diba, sorry. Diba, tumatakbo kayong 40. Ayan. Papalit kayo ng gear, ayan, binalik mo. Pag i-release mo yan mga lods, sa bilis niyan kasi, kailangan maipares mo kagad yung throttle mo dun sa RPM mo. Ayan. Para hindi magwala yung makina. So, hindi yung unti-unti mo pang dahan-dahan na gaganon. Kailangan may match mo kagad yung ganon mo. Yung bilis mo. So, yun, mga advanced na yun mga lods. So, tip lang yun. Dun muna kayo sa basic mga lods. Kasi, self-learning naman yun eh. Unti-unti nyo naman matututunan yan eh. Habang gumagamit kayo ng motor. Ayan. Ayan muna ang mapapayo ko sa inyo mga lodi. So, halos nandun naman na lahat. So, yun lang naman yun mga lodi. Ang mapapayo ko lang mga lods, kung baguhan talaga kayo sa fully manual, so magsama kayo lagi ng expert sa manual, okay? Kasi once na nagloko yung manual nyo, meron dyan na hindi nyo alam kung paano. So at least merong kayong expert na may mag-aalalay sa inyo, di ba? At saka ang una nyong practicein mga lodi is yung nasa ahon kayo, yung nakahinto kayo sa ahon, yung traffic. Kailangan ma-practice nyo agad yung pagpapaandar sa mga matatarek, yung mga nasa ahon mga lods. Kasi kung sakasakaling kayo paangat, sabihin natin nasa skyway, tas traffic sa skyway, tapos hindi pa kayo gaano masyadong marunong magtimpla ng clutch nyo or ng engine nyo dun sa lugar na paahon, so maaaring mamatayan kayo ng makina dyan. Tapos ayun na nga, pag namatayan kayo ng makina, so huwag kayong magpapanik mga lods. Yun yung iiwasan nyo pag gumagamit kayo ng manual. So huwag kayong magpapanik. So dati nangyari na sa akin yan, nagpanik din ako. So ayun na nga. Yung tipong binubusinahan ka na sa likod. So relax na kayo pag ganun. Hayaan nyo sila. Tapos ayun na, yun na nga, 'di ba? Practicein nyo lang yung paggamit ng clutch. Doon din kayo matututo ng paggamit ng clutch mga lods kapag doon sa mga traffic na lugar. So pag sinabi naman natin traffic, maisip kagad natin diyan EDSA eh. Kung kayo tiga Metro Manila. So wag kayong magpa-practice sa EDSA. So napakaraming nambubuli diyan mga lods, no. Kapag nalaman nila na hindi ka marunong, talagang bubuliin ka nila diyan. So mag-practice muna kayo diyan sa mga barangay nyo, yung mga traffic diyan or So, doon muna kayo mag-practice ng So, ulitin ko lang, pag magpa-practice kayo ng ganun, wag yung wala talaga kayong alam Yung tipong alam nyo na paandarin. Pag hindi nyo pa alam paandarin, doon muna kayo sa walang tao. Okay? Pero matututo talaga kayo niyan, mahahasa kayo niyan pag nadaan na kayo ng traffic. So, doon nyo na malalaman yung half clutch, mga ganun. Yung tipong gaganyan-ganyan ka lang, okay? Ganyan. Alalay lang, hindi yung tipong buo mong pipigayin yung clutch mo. Hindi yung ganun. Tapos, yun lang, mga lods, iwasan nyo lang yung lagi kayo nakapiga. Yan. Para hindi naman kagad mapudpod yung inyong clutch lining. So, yun lang mga lods. So, maraming salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo. So, ulitin ko lang, hindi ako expert. So, kung may nasabi man ako na mali, so pakitama na lang dyan sa comment section. Or kung may nasabi akong kung may kulang pa ako nang nasabi, so paki-comment na lang dyan na. So salamat sa panonood mga lods. So ride safe sa lahat dyan, at salamat sa mga sumuporta. Sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan, sana pa-subscribe naman ako at pa-like naman ang video. Shoutout nga pala kay Ira. Shoutout sa mga kagrupo ko dyan, sa mga katrabaho ko, sila Leo, Tio, Fernan, at saka si Isaac, Salvador, si Boss Basic. At sa mga Koi Riders dyan, hindi ko na kayo isa-isayin, napakarami nyo na. So, sana makapag-rides tayo ulit. So, yun lang mga lods. Salamat sa panonood. Peace!